So, good day mga lolods. I'm back! Nandito na naman tayo para sa product unboxing. Ay, unbox natin is yung mga stereo RCA cable. But before we go into that, kung bago lang kayo sa channel kong to, click nyo naman yung subscribe, yung like, at saka yung bell button. So mga lolods, I'm back nga uli. Mag-unbox tayo nitong RCA cable na galing to sa FSU store sa Shopee. Doon ko siya in order. Ang price niya ay 621 dalawa. So tig dalawa in order ko, dalawang red, dalawang black. Kasi single lang siya. So in order ko siya nung para magkaroon ng idea ilang days, September 14 dumating siya September 21. So 7 days. And then, all in all, ang price niya inabot ng 1,189. Okay, so let's start. Then, bibigyan natin ng konting comparison sa Ugreen. Packaging wise, plastic na naka-bubble wrap. So, reminder ko lang yung mga order online. Make sure na yung name na to, yung name nyo, burado, kasi may mga nagpapanggap na seller na umorder kayo sa kanila. So at least alam nyo at the end of the day kung kanino kayo talaga umorder. So bubble wrap na may label. So mamaya buburahin ko na lang to. And then also kapag umorder kayo galing sa especially from China or kahit dito sa Pilipinas, i-sanitize nyo. So comparing sa Ugreen, ito yung sa Ugreen, bubble wrap din yung plastic nila. Ito naman yung sa FSU. So nakita nyo halos same packaging. So tingnan natin kasi apat yung in order ko, dalawang red nga. Ayan. And then dalawang black. Ayan, dalawang black. Okay, buksan natin. Habang binubuksan natin to, so shoutout ko lang yung lolods kong isa sa opisina, si kaibigan kong atenista, si paring Grecor Abrugay niya, otherwise known as Daddy Randy. So Daddy Randy, shoutout sa'yo, tsaka sa buong darts team. Hindi ko na isa-isa, dami namin eh. So ang in order ko is 3 meters na RCA, so puro 3 meters. Tingnan natin kung 3 meters. 1, 2, almost 3. And then quality wise, kung makikita nyo, gold plated yung dulo. Cable type, makapal. Ang kapal niya. Tignan natin, compare natin dun sa product naman ng Ugreen. So kay Ugreen, yung pagka gold plated niya medyo ninervyos. Ito naman pagka gold plated nito, gold plated talaga, maganda. And then cable type, makikita nyo, dali, mas makapal tong sa FSU. So same price lang to, yung sa Ugreen at saka tong sa FSU. So makapal. Ang mabigat nga lang kasi sa Ugreen dalawa na. Sa FSU single pa lang yung cable na mabibili mo. So buksan ko naman yung red para makita rin natin yung quality ng red. And then let's see kung 3 meters din. Gagamitin ko to susunod na video ko. Kaya unbox ko muna yung isa pang net na in order ko para dun sa apo kong babae. And then after that, i-unbox ko naman yung HTS12. Medyo long time na may stock up na rin yun. May almost 1 month na hindi pa na-unbox. So quality, single lang din to, red, gold plated din yung tips. And let's see kung 3 meters.
1, 2, ganun din, almost 3 meters. So always red and black ang ino-order ko para pag kinabit ko sa subwoofer, hindi ka malilito. Ang subwoofer kasi kung walang low frequency input, laging stereo yan. So para hindi kayo malito, magkaibang kulay. Okay. I-picturean ko na lang din sa dulo. Lalagay ko na lang sa dulo yung mga pictures niya para makita nyo yung comparison sa iba. Sa ibang RCA cable na na-order ko. So makikita nyo naman difference ng kapal nung dalawa. So mga lolods, binuksan ko siya. Nabubuksan pala siya. Nabubuksan pala to. So ayan, unlock and lock. Ang maganda sa kanya, para magkaroon kayo ng idea, pag unlock mo, covered pa tong side na to. So alam mong manual ginawa to, hindi yung, ewan ko kung manual or, pero duda ko manual ginawa eh. So makikita nyo yan. Hindi ko lang mabuksan ng todo, hindi ko maibaba tong white portion na to. Para makita natin yung quality ng cable, kung makapal or manipis. Sayang. Pero at least makikita nyo naman dito nabubuksan. Tingnan natin yung kabilang side. Maganda yung pagka gold plated niya. Sulit sa presyo. Ito naman yung kabilang side. Ganon din, nabubuksan. Wala rin, silyado rin, hindi rin siya nabubuksan ng todo. Ito lang. At least if you want to reuse the cable, kung gusto nyo palitan tong tip na to, pwede nyong gawin. Okay, so that's it mga lolods. Kung bago lang kayo sa channel kong to at napadaan lang kayo, kung nagustuhan nyo yung video, kung hindi man, click nyo pa rin yung subscribe, yung like at saka yung bell button. Shout out sa buong C2F team, kay Ben, kay Rico, kay Rara, kay Denden, sa boss namin na si Boss Brandy, sa buong team Lowell. And then shout out dun sa isa ko pang lolods na si atinista na si Lolods Daddy Randy Abrugenya. Pops, salute. Thank you sa mga tulong mo sa amin. Okay? Always stay safe. Last shout out sa misis ko kay Darling Deng. Shout out kay Darling. Bye bye. Mandarine Music Entertainment. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa katatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita